po kayo kung paano po i-apply yung drop shadow sa text at sa shapes po. Bale, naka-open na po ako dito ng Adobe. So, pumunta po tayo sa text. Sa toolbar sa website. So, type lang po natin yung text. Make sure that is text. Control 8 mo natin. Backspace. Tapos, stop natin yung pangalan natin. Tapos, Control 8 mo natin. Gawin natin balik po tayo sa move tool. Tapos i-center lang po natin. Tapos balik ulit tayo sa FP. Tapos control 8 po natin. Ilagyan po natin ang konting sizes. Sa taas, i-drag ko lang po. Okay po yung letters. Ayan. Check po natin. Tapos select ko yung ibang typography niya. Instance. Tapos punta po tayo dito sa effects, drop shadow po. Yan. Pwede rin po dito double click na lang natin sa blur spot dito sa naka-highlight. So, drop shadow. Yan. So, double click po natin. So, double click po natin ito para ma-check po natin kung anong kulay gusto natin. So dito po sa sa angle, pag nasa ganyan nasa taas po yung ibig sabihin nasa baba po siya. So, pag nilagay ko siya dito sa kaliwa, sa kanan naman po, bandang kanan po siya. So anuhin ko lang yung spread, yung size, yan. So sa distance natin i-adjust yan. Nakita niyo po, yung angle niya sa kaliwa, pero kanan yung drop shadow niya. Size. Tapos pag pinaas ko naman siya, sa baba naman yung niya, yung drop shadow. Yan. So, okay na natin. Pero, sa naman po, ang gagawin natin, dito naman po siya save. So, create po tayo new layer dito sa properties. Yan. Layer 1. Tapos, mapunta tayo dito sa rectangular tool. Lettering sharpen piece. Tapos, dito tayo sa rounded. So, hold lang natin yung shape. Tapos, i-drag lang po natin. Okay. Tapos, tanggalin natin yung stroke niya. I-apply naman natin yung shadow natin ito. Tapos, check-up mo natin ito yung shadow. Tapos, gawin natin. Ayan. So, gawin naman natin blue ang color. Ayan. Okay. Tapos, pass natin. Tapos, may itaas natin yung spread. Distance is center